kagandahan lang dito sa mga farmer sa Japan, kabukid or ka-farmer, kailangan kompleto tayo sa gamit pambukid ng mga machinery. Ayan, para yung oras natin hindi nasasayang. Kasi meron yung iba na nagre-renta lang sila o nanghihiram lang sila. Siyempre, maghintay tayo ng oras doon. Pero sa amin, pinag-ipunan talaga ni Dana na magkaroon tayo ng sariling mga gamit sa bukid para pag weekend, ayan, sariling oras natin at nakapagtrabaho tayo ng maayos. Ayan, kagaya niyan, meron tayong ganyan. Ayan, kompleto tayo ng mga gamit pambukid kaya hindi tayo nahirapan. Pero pinag-ipunan ni Dana yan para magkaroon tayo ng sariling equipments. Isa po yan sa mga kailangan natin pag ikay mambubukid dito sa Japan. Isa na po yan na meron tayong sariling gamit para tuloy po ang trabaho natin at makapagtrabaho tayo ng mahusay. Okay, ayan lang po ang update namin sa inyo. Ayan, at ayan si Dana. At ayan si Dana.